Okay, done. Hindi na ako gumawa ng ice cream. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Shenrak again. And today's vlog, gagawa ako ng ice candy. Chocolate ice candy na mala ice cream ang lasa. So tara guys, samahan niyo ako. Ito yung kanyang mga ingredients. Okay guys, uunahin natin ang ating cornstarch. I-dissolve natin ito siya sa 2 cups of water. Oh. Okay. Okay, gagamit tayo ng 2 cups of water. Para mamaya hindi siya mamuhol-muhol guys. Next, ilagay ko yung aking Milo or chocolate. Okay, dissolve natin guys. Okay, ayan. And then, lagyan natin ng hot water. Ito yung 1 liter na hot water guys. Okay. And then, next is ilagay natin ang ating cocoa powder. Okay, dahan-dahan lang. Okay, mix well guys. Okay guys, so dadagdagan pa natin siya ng isang 1 liter of hot water. Okay, next is isusunod natin yung ating milk. Condensed milk. Okay. Pwede rin kayong gumamit ng chocolate na chocolate condensed milk guys. Pero mas expensive kasi yun. So, I'd rather to choose na lang ng itong plain na condensed para makaless tayo ng gastos. Okay, another one. Okay guys, nakikita nyo hindi ako gumamit ng sugar. Kasi, ang ginamit kong cocoa powder guys is with sugar na siya. So, no need to add more sugar kasi matamis na, meron na siyang 2 condense. Iba, yung Milo is matamis na rin. So, I think hindi na ako gagamit ng sugar. Sige, ayoko nang masyadong matamis. Next is yung ating evap. Okay. Then mix well. So, i-mix na natin siya guys. Pagkatapos nito guys, ilalagay ko siya dito sa ating pot, no? Para lulutuin ko pa siya for just a few minutes para lutong-luto yung ating cornstarch. Para magiging sticky siya guys.
Okay? Subukan siya tikman. The taste is yummy. No need to add sugar. Very sweet. So, ita-transfer ko na siya dito sa aking pot, no? Okay, lulutuin ko siya. Okay, para ma-milk talaga siya guys, lahat. Okay. So, nagbubbles na siya, no? Ito na yung ating... Okay, guys. Ayan. Okay. I-mix ko na lang siya ng dahan-dahan. Okay, hanggang sa maging soft siya, guys. Maluto talaga yung ating cornstarch. So, parang ice cream yung lasa. Malapot. Masarap siyang kainin. At malambot, guys. Hindi siya icy. Okay? Wag lang natin siyang tagalan, guys. Kasi hot water naman yung ginamit natin kanina. Then, after this, guys, i-cool down na natin siya. Okay, kung makikita nyo, ayan, medyo ano na siya, guys, oh. Maganda na yung texture ng kanya. Ayun. Look. Okay, guys, ito na. Kinaka na siya sa apoy, guys. So, papalamigin na lang natin siya. And then, ibabalot na natin siya soon. Kapag malamig na. Okay, guys. So, pwede na nating balutin ang ating ice candy. At gagamitan natin siya ng cellophane na 1.5 by 10. So, pagkatapos, gagamitan natin din siya ng measuring cup at imbudo para pantay-pantay ang kanyang mga sizes. So, tara guys, upitsahan na natin. Samahan niyo na ako. Okay guys, natapos ko na rin nagawa lahat ng aking ice candy, okay? Ayan guys, nasa freezer na yung ating nagawang ice candy. So, see you tomorrow ice candy, matitikman na kita. Okay guys, ready to taste na ang ating chocolate ice candy. Ayan, ice cream ang taste. Harap. Ice cream ang lasa guys. Harap. Hindi na ako gumawa ng ice cream. Okay guys, thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Bye!